Oh, ayun na naman. Nagpula na naman yung router. Nakakapuisit naman, oh. Walang pasabi-pasabi. Nag-lost connection, oh. Ay, sana ba yan? Uy, bumalik na. Medyo nag-green na. Pero ano to? Ba't wala na mga connection? Nakakainis naman, oh. So, what's up mga karay? Nagbabalik naman tayo for another video. May tawa kasi kaya ganito na yung balls natin. Pero just naman naman ng video to with that. Ginawa ko tong video na to kasi ayun nga, ang tagal ko hindi naka-upload dahil dito sa nangyari sa akin sa Converge. Kaya ngayon isi-share ko sa inyo para aware din kayo kung sakaling mangyari to sa inyo at magawa niyo ng solusyon, okay? Let's get started. Ayun mga kamer, dun sa mga nagtatanong kung ano ba yung nangyari sa akin, yung nangyari po sa akin is yung lost connection. Okay, sa mga hindi nakakalam kung ano yung lost connection is yung blink yung LOS na red on sa modem nyo, okay? Yun po yung lost connection. Tapos pag na lost connection ka, meaning nun, wala kang internet, okay? Yun lang yung basic na explanation. Okay. Syempre, pagka nangyari sa inyo, alam kong mangyayari sa inyo yung kabadtripan. Syempre, kasi kahit din ako nangyari din yung kabadtripan sa akin, yung nangyari sa akin yung lost connection. Eto hindi ito yung unang lost connection ni Converge, okay? Grabe. Kasi ito makakangit. Build up tayo muna kasi alam ko madami akong review na ginawa dyan sa Converge. Ayan, click nyo lang dito sa taas. Ayan, dyan or dyan. Yan, lalabas yan dyan. Panoorin nyo siya. Ang dami ko ng Converge na ginawa at wala akong ginagawa tungkol dito sa lost connection. Pero ayun nga, dahil nauulit tong lost connection, gusto ko siyang gawa ng content, okay? Kasi para aware tayong lahat. Kasi alam nyo yun, pag nangyari talaga to kasi biglaan, walang pasabi-pasabi, ayun yung nakaka-bad trip sa Converge, diba? Wala siyang panotice na kung kunyari na biglang mawawalan siya ng internet na gano'n. Tapos bigla na lang, isang araw pagkabukas mo ng internet, bigla na lang no internet connection, diba? Yung mga gano'n, nakakainis lang mga kamer. Bago tayo dumako dun sa mga causes ng lost connection, gusto ko munang gamitin tong video na to para iparating na rin sa Converge na Virgin na! Kung sakali man na magiging ganito, kunyari magkakaroon ng lost connection, bigyan nyo man lang ng notice, okay? Ayun yung kinakagalit ng mga ibang customer nyo kasi... Pati ako nagagalit, okay, nagagalit ako, nanggigigil ako pag nagiging ganun yung lost connection eh. Kasi alam niyo yun, minsan nagtatrabaho sila tapos bigla na lang malolost connection ng walang panotice, diba? Syempre bigyan nyo man naman ng notice kahit isang oras bago ma-disconnect or one day before you disconnect the internet, diba? Yung ganun na notice mga kamer, diba? Mas gusto nyo rin kasi yung nalalaman nyo na mawawala ng internet, diba? Kaya, alam nyo yun, nakakainis lang ng mga ganun. Pero yun mga kamer, doon na tayo sa sa causes ng lost connection, okay? So yun mga kamer, the three main reason kung bakit ka na lost connection is eto. Yung una is server maintenance. Yung pangalawa niya is late ka ng bill or hindi ka nakapagbayad ng bill kaya ka nawalan ng connection. Yung pangatlo is other matters. So ayan, una muna natin pag-usapan is yung doon sa server maintenance kasi ito yung usually talaga na karamihan, yun nangyayari talaga sa atin, di ba madalas? So ayun mga kakat, paano mo malalaman kung server maintenance yung Converge? Ito, hindi lang ikaw yung nag-iisang nawawalan, okay? Ganito yung ginagawa ko para ma-check ko na server maintenance yung Converge kasi dito sa lugar namin madaming naka-Converge. So ang ginagawa ko, chinachat ko yung mga tao dito na nakapalibot sa amin kung nawalan din ba sila ng internet. Ngayon, kung nawalan din sila ng internet, kung madami kayo nawalan ng internet, meaning nun, server maintenance yung Converge, di ba? So, wala kang dapat kabahala doon kasi usually bumabalik din siya ng 1 day and 10 hours. Usually ganun yung nangyayari sa amin. Pag yung worst, matagal talaga siya. Minsan yung pinakamatagal ko talaga nawalan kami ng ganon is 1 week, promise mga kangit. Sobrang tagal nun, di ba? Parang ang tagal namin naghintay tapos walang dumating kasi ang daming inaayos, minsan bumabalik pero yun nga, walang nangyayari. Pero yun, pag nangyari yun, usually ang gawin nyo is kontakin yung customer service, mag-email kayo sa kanila, yun yung maganda talaga na gagawin. So yun, pangalawa natin mga kanger is nawawalan ka dahil hindi ka nakapagbayad, okay? Yan, kasalanan naman na yan, hindi na yan kasalanan ng Converge kasi di ba? Dapat pag kumbaga sa kuryente, pag hindi ka nagbabayad, syempre puputulan ka. Ganun din sa internet, kaya magbayad-bayad ka rin. Okay, di ba? Yun. Okay, dun sa mga hindi nakakaalam kung paano nga ba kukunin yung SOA nila, punta lang kayo sa internet, search nyo lang yung Converge Fiber X SOA. Tapos makikita nyo dun, pag sa-sign in na lang kayo dun, ilalagay nyo lang yung number nyo, yung account number nyo, tapos yun na, Kung makikita nyo na kagad yung SOA nyo, diba? Ay, at ano pa yun, pwede nyo pa i-download yun, tapos doon nyo makikita. Ayun mga kanger, be on time lagi pag magbabayad ka. Pwede naman siguro na late ka ng 1 week magbayad ka, diba? Ganun, pwede naman, di naman kayo kagad puputulan ni Converge, lalo na ngayon na ECQ, diba? Hindi kayo kagad puputulan yan kasi, alam nyo yun, parang, syempre, diba? Kunyari sa kuryente, hindi tayo kagad binibigyan ng bill kasi, hindi tayo kagad makakapagbayad, okay? Ganun din ngayon sa Converge, diba? Okay mga kangat, sa pangatlo natin, ito na yung worst case scenario na pwede mangyari sa inyo, okay? Food! At dito rin ako na pinaka naiinis pag nangyayari to kasi usually pag nangyayari to mga kangat, inaabot to ng mga 1 week, 2 weeks, ganun. Ang pinakamatagal na nangyari sa amin ng ganito is 2 weeks, itong mga other matters na to kasi ito mga kangat, usually, yung nangyari sa amin, yung pinakauna akala namin kasi dito lang sa mismong lugar namin at akala namin hindi kami nakapagbayad is yung dun sa fiber box namin, okay? Kumbaga parang na tanggal ng konti dun sa fiber box kaya lost connection kami ng halos 2 weeks ata yun, sobrang tagal at nagbayad kami nun nang hindi kami nagkakaroon ng internet. So, sobrang naiinis na ako dun sa Converge na yun. At yun, okay, yung mga step na ginawa namin para namin maayos yung mga ganun is email mga kanger. Yan, mag-email lang kayo sa Converge. Okay, kung hindi nyo alam yung email ng Converge, try kong ilagay yan dyan. Ayan, yan, dyan lalabas yan. Dyan lagi yun, dyan kami lagi nag-email. At pag nag-email ka sa kanila, siguro yung delay lang is one day, tapos kinabukasan may pupunta na ngayon. Ngayon, pag-usapan natin yung nangyari dito, yung recently lang nangyari sa amin, yun ay yung naputulan kami ng linya, okay mga kanger. Ayan, dito kasi sa lugar namin, mga past days, ayan, medyo mahangin mga kanger, sobrang hangin as in. Pero yun nga, bago yun, siguro 3 days muna na hindi na ulit humangin, tapos biglang naputulan kami. Ngayon, sinabi ni Papa na may mga para daw lineman na nagpuputol daw ng mga kuryente. Ewan ko kung totoo yun. Pero yun, sinabi ni Papa. Tapos, then, syempre parang interconnects kasi yung nag-email kami sa Converge Fiber X, tapos binigyan na kami ng ticket. Yun yung ticket na para may pumunta dito sa bahay nyo, diba? So, pagkapunta nun dito, mga ilang segundo lang siguro, hindi inabot ng isang oras yung paggawa nila mga kanger. Tapos, natapos nila. Ngayon, tinanong ko sila kuya kung ano daw yung cost. Tinabi ka lang mama na yung cost. Ang cost daw is putol daw yung Yung fiber cable putol daw ng mga 100 meters. E di, parang alam mo yun, parang yung sinabi ni Papa, nagko-connect dun sa ano nangyari, di ba? Parang ganun mga kanger. Tapos ayun, after nun, at ito yung mga parang side na nangyari dun sa ano, Converge pagkatapos maayos, is parang medyo bumagal siya ng konti. Mga siguro is 3 oras siyang mabagal, yung Mbps niya is ano lang 16, tapos yung ping niya is 23 Mbps. 23 ms yun, ganun siya kabagal makangat. Pero after nun, bumalik na din dun siya sa dati niya na ms na 1, tapos dun sa speed niya na 20 mbps pataas. So ayun makangat. So ayun mga kanger, ang basically na dapat nyong gawin pag nangyayari itong mga lost connection sa inyo is either tawagan nyo sila or punta kayo dun sa customer service nila na line, di ba? Yun yung talagang gawin nyo. Pero ito minsan yung sinabi sa amin ni Kuya na yung hotline daw nila minsan down talaga at wala daw minsan sumasagot kasi nga daw nandito sa mga home base daw sila kaya wala daw masyadong sumasagot dun sa hotline nila. Yun yung sinabi sa amin ha. Tapos dun kaya daw dapat mag-email ka. So ayun nga, effective naman talaga yung email kasi sobrang bilis lang, di ba? Mga isang oras lang ata, hindi, isang araw lang, di ba? Dumating na kinabukasan yung mag-aayos dito sa bahay. Pero yun mga kanger, kung may katanungan kayo, try kong sagutin yun sa comment section below. Sige, mag-comment lang kayo dyan, tapos tatry ko yan. Tapos yun mga kanger, doon sa mga nagtatanong kung pinapatanong nyo sa akin na kung meron daw ba dito sa certain lugar, kunyari meron ba dito sa Cebu, hindi ko kayo kayang sagutin dyan kasi hindi po ako tauhan ni Converge, okay? Ang dapat nyong gawin is punta kayo sa online application. Try nyo mag-online application. Ngayon, pag natanggap kayo dun, it means na pwede yan sa lugar nyo, okay? Tapos, pwede kayo makawaitan. Ganun yung pwede nyong mangyari. So, yun mga kanger, kung may tagtag pa kayo mga information about dito sa video natin ngayon, try nyo mag-comment sa comment section below, okay? Tapos, kung may mali man ako nasabi mga kanger, correct nyo lang ako kasi hindi ako magagalit dun kasi mas maganda nga yun kasi kinakorrect nyo ako, diba? Pero yun mga kanger. Okay mga kanger, gusto ko muna ng shoutout si Jim Patrick Chua, si James B. Madriaga, si Savage Andre, si Jin Leo Reyes po, shoutout. Tapos si AI, ayan, shoutout po sa inyo lahat. Tapos ngayon, kung gusto nyo ma-shoutout mga kanger, mag-comment na kayo sa comment section below. Sige na, mag-comment na kayo dyan. I-shoutout ko kayo kahit ano yung comment nyo. Basta wag lang hate comment kasi ang kapal nyo naman kung ba't ko pa i-shoutout kung hate comments yung kinoment nyo dyan, diba? Wala namang connection sa video natin, okay? Walang shoutout ko na rin si Kuya Royat. Pero yun mga kanger, natapusin yung video natin. Paalam sa inyo. Bye!